Guys, welcome back to my channel. So ngayon sa video natin ngayon, maglalagay na tayo ng stock decals. Bali OEM siya. Nabili ko sa Shopee sa halagang 550 plus 100 shipping fee equals 600 plus. So bali hindi siya original na decals kasi mumurahin lang, pero sige, try lang natin kung kamusta ba kung maganda ba siya ilagay sa motor natin. So bali magta time lapse na lang ako para madali. Wala tayong heat gun, pawang DIY lang. So let's go.
stock na decals na rin. So make sure lang natin na walang mga bubbles na makikita dyan. So as you can see, napakaganda na ng ating Raider 150. So sa susunod nating vlog, ilalagyan na naman natin siya ng HRB GB box. So kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel natin, please do subscribe to our channel. Please like and hit the notification bell para sa new updates at sa coming videos natin. So hanggang sa muli. See you in our next video. Goodbye guys. Peace out.